Kaya araw po sa lahat and welcome po sa video. My name is Ulysses Lacson of ulysseslacson.com, and in this video, I'll be sharing you guys a forex trading strategy. Actually, pwede kahit sa anong market. Ginagamit ko din to sa pagtitrade ng gold. At i-share ko sa inyo ito yung strategy na personally ginagamit ko din sa pagtitrade. So, pakita ko sa inyo yung aking pinaka-trading plan. Ayoko pong sayang ng oras nyo kasi time is money. Kaya ito yung pinakaunang step sa aking ginagawa. Ito yung aking trading plan. Unang-una is dito pumupunta ako dito sa website na to, FX Street. So ilalagay ko po lahat ng mga links dyan sa video description para i-click nyo lang. At dito ko tinitingnan yung mga analysis ng mga experts. So dahil nga andito yung mga experts, dito nila pinopost yung kanilang mga analysis sa market. So andito merong Forex, tapos precious metals like gold, oils, at even cryptocurrencies available dito yung mga analysis. Merong premium, pero pakita ko sa inyo kung paano din i-access yung kanilang premium articles. So usually, ginagawa ko, nagtitrade ako is gold. So dito ako sa gold at tinitingnan ko yung mga analysis dito. So for example, andito ngayon merong last minute ago lang merong post about sa gold price. So tinitingnan ko yan. Kung nakita nyo dito merong mga premium articles, but pakita ko nga sa inyo kung paano yan i-access kasi yun yung may mga magagaling talaga na mga analysis, kaya premium yung kanilang articles. Ma-access lang kapag member ka dito sa FX Street. So ganito yung pinakaginagawa ko. For example, this is one right here. Binubuksan ko yung articles at syempre ang hirap pagka babasahin mo to lahat-lahat tapos intindihin mo yourself. So ginagawa ko is kinokopya ko tong articles na to o article na to, kasi isa pa lang to article na pala. Tapos ginagawa ko is pinapasummarize ko siya dito sa ChatGPT. So yung aking pinaka-prompt na ginagawa is give me the summary and market bias. So ganyan lang, tapos paste ko yung article. Nasa ChatGPT na bahala mag-summarize, tapos bibigyan pa tayo ng market bias kung ano yung maging direction sa market. Ayan, so nakita niyo yan yung summary. Kung nakita niyo dito, short term is bullish. So bullish yung gold short term. So pwede ka mag-trade yan sa 1 hour, 15 minute. Pwede ka maghanap ng mga trading opportunities. So yun yung pinakaunang step ko talaga. Ito yung pala yung pangalawa kasi pinakauna is dito sa website na to. Tapos pangalawa is dito na sa ChatGPT. Then, yung nga sinasabi ko na mayroong mga premium articles na pwede mong mabuksan pa rin dito. So kagaya dito, sekreto ko to actually. Ngayon ko lang to na-share. Na-share ko to sa few of my friends na nagtitrade din, but never ko to na-share dito sa akin YouTube channel. Next is dito, kalimbangan doon, premium articles, open mo lang. Tapos may magpa-pop na ito. Meron pa lang libre every month. So ayan, meron pa akong available 2 free articles. But pagka wala na, kasi meron akong account, pwede din kayo mag-sign up dito. Pag wala na, gawin mo lang is i-copy mo lang, i-highlight mo lang, makukopya mo pa rin kahit na premium articles yan. So mamaya baka ipa-report to ng FX Street. So ganun lang, tapos balik lang ako dito ulit, tapos ipasummarize ko pa rin at ganun pa rin yung gagawin ni ChatGPT. Bibigyan pa rin tayo ng summary, tapos yung market bias or yung direction ng market. So pagka meron na tayong overall direction sa market, which is dito nga is bullish siya. Nung previous article na kinuha natin minute ago is bullish nga siya short term. So next na gagawin natin is dito na tayo sa ating chart. So maghahanap tayo dito ngayon ng trading opportunity or yung ating daily setup. So kaya dito, andito yung pinaka baba. So dito tayo pwede maghanap ng long na opportunity. Ito nga pala itong aking indicator na ginagamit. Diba nakita niyo merong long, itong mga signals. Siguro ilalagay ko lang din sa video description yung details pagkasakali gusto niyo. Kasi ito maganda to pang scalping. Ayan kung nakita niyo naman. So halimbawa ngayon long dito, pwede ka na mag-TP dito pagka enough na yung profit na gusto mong makuha. Short, okay din naman yung mga signal na binibigay. Yun nga lang, pang scalping lang talaga siya 15 minutes. So ilang candlestick lang, magkuklose ka na dapat ng trade if nagka-profit ka na. So meron ako, i-remove ko muna yan para at least makita niyo talaga. Wala. Ayan. So ito yung clean na So next na ginagawa ko, so meron na tayo, una talaga is dito, tapos pangalawa kuha tayo ng market direction, overall direction dito sa ChatGPT. Tapos ngayon dito na ako maghahanap ng trading opportunities sa trading view. So trading view, pag wala kang trading view, pwede din meet a trader, pero sa akin mas prefer ko dito kasi ang daming mga tools na pwedeng gamitin.
So, sa akin personally, ang aking ginagawa 'pag nandito na ako sa chart, yung aking ginagamit pagka mag-trade na ako, dito na sa TA or mag-technical analysis na is yung tinatawag na breakout. I don't know if familiar kayo. So, mag-aantay ako na i-break yung, support o kaya resistance. Tapos mag-aantay din ako ng confirmation bago ako mag-place ng trade. So, kagandahan lang pagka ganun yung process sa yung trading plan is makikita mo yung overall direction out of dito sa mga experts na nandito sa FX Street. Tapos hindi ka na mahihirapan mag-analyze or babasahin mo pa lahat-lahat yung kanilang mga articles kasi pasasummarize mo lang dito sa ChatGPT. Now, madali na lang sa'yo pagka halimbawa meron ka ng overall bias, din dito ka na lang magtitiik ka na lang. At least alam mo na yung pinaka-direction talaga ng market. So, ganun yung pinaka-ginagawa ko. And by the way, sakali interesado lang kayo, meron akong libreng Telegram channel na kung saan nagsisend ako ng market forecast. So, dito sinasummarize ko lang din yung yung direction ng gold. And also, pagka may news, kasi nag-alo din tayo ng news dito sa my FX book. Pinaano ko din yung mga news, tinitingnan ko din yung news kasi yun yung nagbibigay talagang massive na movement sa market pagka may mga high impact news. So, yan, dito kaya makita sa aking Telegram channel, nagsisend ako ng mga details dyan. So, mag-join kayo pag sakali interested kayo. Na itong FX book naman is dito ko tinitingnan kung ano yung mga coming high impact news na nagpapagalaw sa market. So, kahit pa meron na tayong overall bias, tapos bigla ang may high impact news na na-release, so kagaya nito, core CPI, talagang magbabago yung direksyon ng market pagka may high impact news. So, lalo pagka nag-scalp ka lang sa 15 minutes, talagang tatamaan yan ng mga high impact news. Kaya ginagawa ko is tinitingnan ko din 'tong mga high impact news, kinokonsidera ko din yung magiging bias after ng release. So, hindi ako nagte-trade sa mismong previous pa. Pag merong coming news, like sa hours ahead, kino-close ko na yung aking mga open trades kasi mag-aantay ako na i-release yung high impact news. So, gano'n na naman yung pinaka-strategy na ginagamit ko, which is of course pwede nyo nga rin gayahin yung pinaka-process ng aking trading plan. So, pinaka-importante talaga is alam nyo yung market direction, which is yun na nga, pwedeng dito tayo sa FX Street. Actually, maraming website na pwede nyo kung saan kayo mag-refer. Sa akin lang is dito ako sa FX Street. Pagka meron na tayong reliable na source sa mga analysis. Of course, hindi isa-isahin natin yan, basahin baka matagalan tayo masyado. So, dito tayo sa ChatGPT, pa-summarize natin, mag-ask tayo ng market direction o yung market bias. Pagka alam na natin yung overall direction, dito na tayo sa chart, mag-aantay tayo ng confirmation. Ano yung strategy natin pag nag-technical analysis na tayo, depende na yan sa inyo. As long as alam niyo na yung pinaka-direction, so at least alam mo na kung saan ka dapat mag-place ng trade o ano dapat yung trade na ipi-place mo, either buy or sell. So, ganun lang yung pinaka-sistema. Now, if you still have questions or suggestions, whatever you wanted to say, just leave it in the comment section below. At hanggang sa susunod, maraming salamat sa panunood. Bye-bye.